Should the Jambirukai, the mask will appear from above you. If face mask is on, remove it before putting on the oxygen mask. Put the oxygen mask down. Masyado kaming maaga dito sa airport. Ang oras ngayon is 7:30. Ang flight namin is 11:50. Close pa ang Jetstar sa baba. Kaya magbe-breakfast muna kami ni B-Boy nung anak ko. Kaya nag-order na siya. Crew prepare the cabin for landing. Nagbubuk kami ng Grab. Ang weather dito parang Pinas. Mainit. Yan ang hotel namin ni B-Boy. Buhon sa muya ganito. Yan, yan. Itong Okay, hotel Kevin, niya. hold it, and then we'll go inside. Hold it. Si Biboy, siya parang ako daw lang Biboy na ha. Okay. Ay, cute. Salit lang din, pero cute dun. Oh, just sit on the side muna. Just sit, yeah, just sit on the side. Mas dako lang sa to. Mas dako lang sa mo. Pero cute. Pero cute on. Cute dun. Ang backdrop, Dito kami ewan ko sa ni mga B-Boy. Yan o, matuwa-tuwa kita. Lingan, ang cute on ng kwarto niya. Ganda, mga nanda. Ang ganda ng ganda. Ah, mami, Mapakuraw lang kita. Garong hotel. Garo yung renovate na po. Mogal yun. May flat siya. Sa'yo na po basic, tita. Na- Basic. Eh, ano basic? Pero damuti. Garo model. Ay. Tsura. Saan mo, okay kapitin. Pulmi. Mas dako lang sa to, no? Sige. Pulmi. Lamesa mo. Diyan ka mak. Iyo, tas matchard. Magayon Pulmi. mananggad. Really? Magayon. Oo. Nga, ang style. Tapos,
Na ano ako, di ko alam kung paano magpa. May foreigner, may kukuhan ako. Yun eh. Di ko alam kung paano sa ano ko. Kasi ito siyang terrace. Ay, na pala ng baba. Ano ni live no trace study at the space. Gabitan mo daan yan. May kusina siya. Tapos ini ito pwede ka na dyan magkape-kape. Mag-yosi ka ron. Strictly no smoking. Ah, Cute. Hindi alam ko may... Cute lang niya, cute lang. May ano may... May ang ba yan? May pang-aakit. Tama na pa. Ayun o. Ayun, may saldang na, yes. Masarap? Hindi na kita babao. Ay, ko na po. Ulit. Ayun pala. Cute. Taguong ko. ano na babes? May oras pa kita dyan, mama. Kaldain ako. Ay, so... Ay, si Elise, baka lang pa. Yan ang hotel ni na Jonibel. Dito kami kakain. Yan. Normal food sa Singapore. Ito, Hainanese chicken. Dumang ka na talalaki. Dumang ka na talalaki. O kaya digdig ka, o. Digdig ka. May gusto kang drinks, ma? O tubig lang gusto mo? Pero bagang mabaskitan. Ay, gayon. Gayon. Kaming tatlo na lang. Pumunta na sina, ay umuwi na sina Imbel sa kanilang hotel. Kami naman, pauwi naman kami sa hotel namin. Hiwa-hiwalay kami ng mga hotel. Pero mo ganyan pinamdas kinitang yung ting. Sige na. Oh, pa. Hindi nga, tanggal yun ang pagbiliwan pagpangto. Ano? Ayun na yung si 1930. Gusto ang hindi niya yung pagkain niya niya. Ay, tamahilig mag-inom-inom. Hindi na, cute mo na. Ay, yun sabi sabi ni ano na irinuman da kaya ako nirok. Andito na kami sa hotel namin. Pwede digdi. Ay, madami. Good evening. Ayan, 10:30 na. Naligo na ako para bukas laban na naman. Si B-Boy naliligo. Yan ang toilet. Ito kaming dalawa lang dito ni B-Boy sa room. Maliit lang pero gusto ko. Kasi nandito kami sa Chinatown. Ano yan? Saka first time namin dito pati.